guys, welcome to my vlog. So yan, kakain po tayo. Ang ulam po namin ay adobo, sinigang na isda. Talapya guys, sinigang na talapya. Sinigang na talapya po ang aming ulam. So, kain po tayo guys. Kaon ta, sa salita ng Bakulog, kaon. Sili guys, oh. Umuulan na naman tayo ngayon, guys. Ang remote. Itong masarap pag ulan. Sabaw. Asim. Masarap ang bigas namin guys, mabango. May lasa na anak, fish lang. Huwag mo manin. May lasa niyan. May lasa pa yung alcohol dyan. May lasa ng Masakit ulam. naman tiyan mo niya. Sabi mo, sakit naman tiyan mo. Ito yung paborito mo. Bahala ka. Yum na lang. Favorite ko to guys, oh. So yan, sili ulit. May kanin ba ma? Ang dami pa. Ang dami. Tikpan ako lang. Tikpan ako lang. Ulan tayo ngayon. Kaya ngayon guys, ulan init ngayon tayo. Ano ulan po? Hello, Sibo. Hey! Anak, gusto ko naman na. Kaya guys, may dumadaan dito kasi. Di ba sinabi ko sa inyong vlog dati ko? Isa ba? Kusina po namin yan. Kung mga kumagaya, ano? Dapat daw, pagkabit pa yan ni mama. Bus ko na yung sili guys. Manatapit ka ni mama eh. So, lagi na tayo ng ulan. Wag bibig. Tapos sabaw. Alam ba, kumain ito mga to. Yung siling green guys, hindi manghang. Wag, tinikihan bibig. Alam, may tineko. Wala kayo. Ito, dito. Yung katiri yan. Tapos natingnan. Sabi hindi naman. Tutok kayo si Dylan. Sa mga lugar guys na binabaha, ingat po tayo. Tutok kayo na. Ayun na. Tsaka last light, ano? Tutok kaya na. Nang tinikat. Hindi dyan mo na. Pagguho ng lupa. Kasi panahon na naman guys ng tag-ulan, so lalambot na naman ang ating lupa. So kailangan tayo mag-ingat. Taga Bakulod, mag-ingat-ingat. Suntok niya si Bibig eh. Last ang sili. Alam mo na, sabaw. Pero
Ay, nalakabit lang. Sabaw. Ako na, matatapon pa. Ah, ah. Ah. Mm. Tubig. Tubig. Beg, beg. Ulo ng talapya. Kumupay naman siya ng malamig. May sipon ka Kanina na. pala guys, yung talapya, 'di ba, pag nagsigang tayo, hindi kayo guys, iba-iba kasi luto natin. Ko pala. Ay, naisito pala eh. Meron kasing yung talapya guys, sila pag nag sigang diretso. Toyo. Ako kasi kanina guys, yung ginawa ko naman dito. Papa, ayun. Ginawa ko naman dito sa sinigang kong talapya is Mama, tinama mo naman yung yelo. Masisipa na kay ano. Huwag na malamig. Diba, nasipon ka? Huwag na daw kasi may sipong ka. Wala! hindi ko ma-explain guys kasi sobrang ingay. Talapya kasi guys, pinirito ko siya tapos bago ko siya sinigang. So yan. May iba-iba naman pagluluto kasi. Basta yung sa akin guys, pinirito ko muna siya. Kasi nasipon ka, kagaya ka si Alden. Wala! Wala akong sipon ako. Bukas, pwede na bukas. Promise, Labas yung niya. bukas. Yelo na yan. Inom na, bis na. Ano, So pasensya nyo na po yung aking itong vlog na ito ngayong gabi na maingay po talaga. Ano? Wala naman po talaga akong mapwestuhan. Ito na, may yelo na. Bigyan na pa pa yelo. Yelo yan, ano, may yelo. Tingnan mo, may yelo yan. So pasensya nyo po yung vlog ko ngayon. Sobrang ingay po. So sana maintindihan nyo. At wala po ko talagang mapupwestuhan. Hello! Ang sarap guys. Sana hindi lumakas ang ating ulan. Hindi siya kasi kaya paano mo tumulog sa'yo. Hindi basta uli yung mga anak na. Sipon ako sa hanggang. Hindi na ako yan. Tingnan ako na lang. Yung damit ko. Papa. Tingnan ko. Meron yata dyan. Tungkot. Tungkot lang. At meron pala akong saging dito katabi guys. Ito kanina kinakain ko kanina. Pinapak ko siya na pinapak. Kaya pala kaunti lang pala yun. Yung bago. Yan. Nasa akin lahat ang tinik guys. So meron kami saging dito. Hindi ko alam. Wala ka na susuotin. Ano tawag sa saging na ito? Senyorita. So sa inyo guys, alam sabi ng aking Mr. Senorita, sa alam niyo lang kung anong saging to, please comment po kayo sa aking video kung anong tawag ko sa inyo. Limot na kasi ako tawag dito sa amin sa Bacolod. Gamay. Ayan o. Ayan o. Pinuha na. So, tapos ang kayo. Kaka ito guys, isang subuan lang. So, Paano eh? Sa'yo nagmana. so yan guys, abangan nyo pong aking upload mamayang gabi at
dalawa po ang aking i-upload. At ay kanina nag-upload ako kanina, hindi ako nakapag-upload kasi ang hina ng wifi. So ngayon, tuwing gabi na po ako nag-upload ng video ko. Minsan po madaling araw, so yan. Kaya thank you for watching sa akin lahat ng na-upload na video. Salamat po sa mga nanonood at nagko-comment po. Salamat po at shoutout po kay kanak ni Mami Love na si Nini sa may Japan. Ingat po kayo dyan, te. Ingat kayo dyan. At shoutout din sa kay Mami Love na subscribe nyo rin po sa kanyang channel. Mami Love. Yan. At ganun din po ako. Subscribe nyo rin po ako sa akin channel. Annaliza po. Lalabas na po kagad ang aking video pag nilagay nyo na po sa at ano nyo na po ang aking pangalan. Please, i-share nyo po at i-like at comment po kayo. At subscribe nyo po ako sa aking channel at pinutin po ang button bell sa baba at para masusubaybay nyo pa ang aking next video. Goodbye guys. Good night. Ingat po tayo lahat.